a jolt and then you'll die. Good morning mga ka-road trip. Biyahe na naman tayo. Punta natin ang bayan ng Tayog, Pangasinan. Tingnan natin ano yung maipagmamalaki ng bayan na to. Bibis na ng konti. Tapos biyahe na tayo. Tara! Susunod baka maipakita din natin to. Okay, salamat. Ito, try natin People's Park dito sa Tayog. Tingnan natin, may mga napapicture, baka pwede rin tayong pumasok. Ito yung giant Christmas tree nila. Meron pa silang Santa Claus doon. Yan, marami nagpapicture. Diba? Ang ganda. Sino na dito? Yan. O, diba? Sino ito? Against the sun tayo. O, ayan. Si Bonifacio pala ito, diba? So, ayan. Yun ang Christmas tree. Malaki. Ito yung sentro ng Tayog. O, diba? Nakita. Ganda din dito. Oh, ayan. Ayan, ito yung Tayog. Ayan. Kita ninyo, may life size sila. May tatanungin tayo dito, mga teenager. Taga dito ka? Taga Natividad po, sir. Ayaw ka dyan? Layo din lang kayo dito? Opo, sir. Ay, kala ko taga rito din kayo. Dito, kung i-compare nyo, itong Tayog Park na to, saan kayo? Sa Natividad o dito sa Tayog? Hindi ako nakarating ng Natividad eh. Hindi ko pa kabisado yung Natividad. Sa Natividad, sir, sa Bandaron na bayan mo. Sa kasunod ng bayan. May maganda din doon. Marami, sir. Diba na ano ba yung, di ba may paliguan doon? Parang Yung pond po. Falls? Parang may falls. Plaza. Parang may falls sa inyo. Oh, sa Maranong Maranong Falls po yun. Malayo yun? Malayo naman, sir. Malayo. Pero adventure po yung Oo, yun, sabi nga nila.
Ito na, maganda ka rito. Kaso, mas maganda sana doon. May mga lapis Kasi yun size. yearly kong ginagawa niyo. Oo. Ang problema daw, hindi ako pinayagan kasi may nag-positive daw. Ayun, inaantay nila yung ano. Inaantay nila yung ambulance. Kaya hindi ako pinayagan pumasok. Ay, dyan po sa loob, sir. Oo, dyan lang. Dyan lang. Kaya, Galing din po kami dyan eh. Sa loob kanina. ngayon nga lang, ayun, inaantay. Sabi ko, pwede pumasok. Ayun, may positive daw. Inaantay lang yung ambulance. Wala ka dyan, matangkad ka. Wala pa naman. Bali, may mga alcohol naman kayo. Di ba doon naman kayo? Para safe. Ako, asingan to kasi ako. Nagbablog lang ako. Ganun ka, sir. Kaya para sa tayo. Bon, eh, tingnan mo na lang sa ano. Sir, Bon. Bonsai. Ayun. Ay. Bakit kung ano lang yan? Wala pa gaanong ano. Wala pa kaming gaanong Yung sa marunong po, pwede naman yung ano sir sasakyan doon. Pero yung pakyat na, yun yung adventure niya. Kailangan mong lakarin. Bonsai. Ano? Flash mo, side. Contas SAI po? Yung unang video ko kasi pinalitan ko namin yan. Nagpalit ko ng Or VO? BON. Bon. Cash tapos SAI. So ayan, andito yung mga teenager. Ay, tanongin natin. Alam niyo yung ano dito? Yung camp, ano yun? Sunflower camp? Ay, dito po, part din po ng Tayug Herbal. Dito po sa Silichoco, part po ng Silichoco. Malayo? Papasok kasi yun sir. Pag galing ka kasi nga, di ba may parang nakalagay doon na sa may tulay? Dito sir, malapit na po dito eh. Daan po kayo ng Panganiban sir. Panganiban, tapos sa part ng Kamanukan. Doon na dire-diretso na po yun eh. Pwede, Hindi po makikita. pwede pumasok doon? Pwede pumasok Pwede doon sir. pumasok. Opo. Diretso na lang ako doon. Opo. Thank you, mga... So, ayan. Nandito na tayo. Ayan, tingnan nyo. Oo, di ba? May mga life size. May dolphin pa. So, ayan mga ka-road trip. Bibisitahin na yun natin ang ano, bibisitahin natin yung sunflower camp nila dito sa Tayog. Malapit lang, paglagpas mo lang ng tulay na yun. Doon, tulay na yun. Doon tayo pupunta. Tara, samahan nyo ako. Malapit lang daw. Oh, sige. So ayan mga ka-road trip, sana nag-enjoy kayo. Nabisita din natin sa wakas yung bayan ng Tayog. Kaso, ang problema lang, hindi tayo pinayagan na pumasok sa plaza nila. Ganun din sa ano, sunflower camp nila, hindi tayo pinayagan. Ibali sa susunod, babalikan natin yung bayan nila para maipakita natin kung ano meron, kung bakit nila tayo pinayagan. Sa susunod, balikan natin sila. Kaya sa ngayon, yun lang muna. Hanggang sa muli. Sana mag-comment din kayo. Ganun din, ano din kayo. Mag-subscribe na rin kayo. Click nyo lang yung notification bell sa taas para ma-notify natin. Saka, ayun lang. Sana nag-enjoy kayo. Hanggang sa muli. Paalam! We can run away.